50 cups. Come on. Come on. At Abas Tea Tapuak. See ya. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito. Bautista. Paborito. Benalona. Paborito. Lawak. Paborito. Puso Robio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Tansyad Villasis. Paborito. Kaya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay. Kaulok, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag nga aldaw, bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat niya mga iparuntal na sari balita isyatan komentaryo ni Pakarad-sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolop kantabayo, sari kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez. At your service always! Tansay magtarilingkor, magtariad kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kanta by Timot at the technical side. At Sain Ago, Antole Petsa Natan, Petsa 13, oy, Friday the 13th. At sa bulan na Hunyo at atang tanagagi kataon 2025. Siyempre, watan iray kanta by ito yo, sa Marangharo Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan the only one, Engineer Nixon Dakal. At Engineer Nixon, nga po. Okay.
Ay, grabe may agawad ka. India, tatang tanagagi ka. Upot. Naupot. Hindi, Pero walay sakay. Walay sakay. Again, Survivor at tumankala tatang kang, tanagagi. excuse me. Walay sakay. Oh. Sakay 40-year-old. Kairong 11A. Si katulabat lagagik sulon survivor at sa may Air India plane crash. Merap na aeroplano. Wow. Ay, again. Kapan take off to ya. Kaya rito ng take off, ag abayagan, na-plug. Di may Nanday batatang talagagi. building ni, so pinuntan to. Oo. Ay, Ay, socialist. Mong labata, aliwan matuo may building. Ay, Away na wala mat so alanor at sara may wabmad building. Although sa Air India, at ay tatang talagagi inanunsyo dala, yajad sa ay bulan na Oktubre, dire-diretso lay biyahe da, India yung gad Pilipinas. Si katutan so impalapag da atatang tanagagik ta. Balat ta ayalanti so agaway. Napakasaklap atatang tanagagik. 200 plus iraramay pa sa heroes to niman. Gira aswertian sa kilabat so aswertian. Talagang ken mambilay ni kapaborito RJ ito na makaparuman ta man take off unad London na mo unarad London. Siyempre ramay pasahero siguro insalar entam no kalawang kay salar mo la isandal mo na relax ka na ni-imagine mo ng pagdating mo tapos gano'n ang mangyayari, di ba? Kasi imagine hindi pa sila nakakalayo kapaborito RJ lalo sa ramay first timer. Excited So yan po yung disgrasya. Kaya yung palagi nating sinasabi partner na manalangin tayo, di ba? Every now and then, yes. Bagka lumabas ng bahay, siyempre manalangin na sana ay gabayan tayo, yes. Malayo tayo sa anumang kapahamakan, yes. sa anumang disgrasya. Sa tapian jaruntan at mabilay tayo inmalis, mabilay tayo unsampet. Kanyan kakiram. Kanyan nun nabalitang ko dyan lang lamot. May may kiramak tan, di ba? Kasi imagine, di bali lugan mo tan biglan isan gulpian 260 gak nalilingo plus. Yes. Sa 200 plus tan. Pasahero pampasahero. Yes. Ngayon ako, buhay. Nako, kaya talagang natatang may kwenda ka. paborito, Joseph, it's a reminder to all na hindi mo alam ang mangyayari bukas. Kaya sabi nga nila, every day, every time, every second of your life, gawin mo na yung pinaka, di ba? The best. At laging handa. At gumawa ng kabutihan always. Pero wag naman yung dahil sa yan ang kaisipan natin, lalong-lalo na sa ating mga kabataan na sobrang mapusok. Ay nako. Kapaborito Ajay. Na wag naman sa ganyang thinking, at your early age, ma-engage na kayo sa bembang. Ay nako, wag. Bingbang. Yan ang usong term ngayon. Bingbang. May yung vlogger na bingbangin mo na ako. Abantayan ko man. Wala niya abantayan ko. Sa nasawa. Sa nabaira. Uy, sabi niya sa mister niya, umuulan ngayon. Ay, umuulan. Sa kanto may masikan, may laki. Ano ngayon kung umuulan? Tinampal to. Bembangin mo ako. Okay, pero syempre it's a part of life, pero pag sana at your early age. Yes, diba? kasi may time yan. binabanggit natin to kapaborito Ajay, kasi lumalabas ngayon sa survey na 40% na mga kabataang may HIV sa Quezon City, yung age yan sa Quezon City, mga estudyante. Naku. 40%. 40% atatang tanagagi. Estudyante pa. Estudyante, imagine. Ganyan karami na-expose yung mga kabataan sa bengbang. Nako. Kung minsan, di ba, yung palagi nating sinasabi, yung itong teknolohiya, di ba?
masyado na tayong advance, di ba? Sa cellphone, social media, ganun, lahat na. Yes. Kitang-kita yung, di ba? So, yun, curiosity. Oo. Kaya, nako sa mga kabataan, ito, pakakatandahan ninyo yung HIV na yan, sisirain niya yung inyong immune system. Unti-unti yan. Ito, pakatandaan po ninyo. Mas mabilis itong kumalat in the first few months pagkatapos na ma-infect ang isang tao. Makakaramdam kayo ng fever, headache, rashes, sore throat. Marami kayong mararamdaman. Hanggang sa tatakbo na, masisira yan ang immune system ninyo. Mahuhulog na kayo sa tuberculosis, cryptococcal meningitis. So, may infection na, parang yung may tawag diyan, yung iba't ibang klase sa komplikasyon. Yes. Although ang sinasabi nila, HIV is manageable. Manageable, yes. Like many other chronic diseases. Pero ito, pakakatandaan din po ninyo. Once you have HIV, you have it for life. Maintenance. Meron ka ng kailangang gamutin habang ikaw ay nabubuhay. Yes. So, ganun yun. Yan ba ang gusto nyo? Kaya ingat-ingat kayo ha. Ang maalaga rin may pankanaunawa na pwede kayong magbembang. Pero may tawag yan be loyal, di ba? Oo. Isa lang. Hindi yung... Saka, mas maganda, habang bata pa kayo, mag-aral muna kayo. Yes. Tapos, paghandaan ninyo yung future nyo. Yun. Pagkatapos, pag nahanap na ninyo si Dawan, pakasal na kayo, bembangan na. Yes. Yun. Ganda ng term mo. Kaya nga natin to, sinasabi, kasi mag-uumpisa na naman yung pasukan. Yes. Diba? At syempre, para na rin sa information ng not only dun sa mga estudyante, pero sa ating na rin. Kailangan Totoo yan. Tayo yung tignan natin yung ating mga anak. I-monitor natin. Sa kilos pa lang mahalata mo na Diba? Yes. Dapat nandyan kayo palagi to guide them. Di ba? Yes. Hindi yung gabayan sila palagi. Oo. Kasi habang walang gumagabay sa yan, gagawin nila yung gusto nila. Lalo na yung bingbangan na yan, curiosity nga, di ba? Lalo na't may napanood sila. Tapos nagustuhan, hindi nila alam kung sino yung mga nakakapareha na dyan. Mauwi sa ganyan. Yes. Kaya napakaganda yung open ng relationship ng parents, mother, father sa kanilang mga children. Yes, yung may banding kung minsan. Yung nasasabi nila nang walang alinlangan, nang walang mali siya, yung kanilang mga... Parang kapatid mo lang. Para lang kayong parang best friend mo lang. Best friend, parang ganun. Di ba? Kaya kung minsan yung magsisimula niyang sa atin, wag masyadong seryoso na may pinaparamdam ating kapalagi. Tingnan mo, gumaka na rin ng mga moves na parang kaibigan mo lang. 'Di ba? Mag-open up sa yung kaya pangit marinig sa mga magulang ka paborito radyo sana. Sinong boyfriend mo? Sino kasama mo? Sinong girlfriend mo ba 'yon? Mga ganun nagiging aloof yung bata. Lalong sa iyo. Lalong lalayo ang kalooban. Yes. Diba? Yung tatago yung mga bagay na dapat sabihin at para sila'y magabayan. Yes. Sikreto unta nila ba't mangkup yung lara. Kaya wag. Nasa tamang yun? Nasa tamang approach yan. Approach, yes. At sa school na rin, di ba? Yung mga moral values, di ba? Na kailangan ituro din sa mga natin. Yes. Kung may kasama mo, sino yun, anak? Ganun lang. Okay, nagagalit ka agad. Naliligo ba sa iyo? Uy, ganun lang. Kaya napapanahon para maging open. Yes, kasi mag-start na yung klase by Monday, di ba? Yes. Sa Monday na yan. Sa public schools, mag-start na yan sa June 16. Sa mga ibang private schools, nag-start na sa mga ibang private. Hindi pa. Sa so, private, malilate sila. Most likely, malilate sila ng mga 1 week. Okay. Pero sa mga public schools, mag-start na sila. Kaya ingat yes, gabayan niyo yung mga bata.
lumulubo ang bilang ng nagkaka-HIV. Nako. Ha? Yan na yung pagtuunan ninyo ng pansin. Yung mga opisyal. Kung paano magkaroon ng magandang programa, hindi na napag-uusapan yan eh. Hindi na Sa ngayon eh. Di ba? Dati-rati, yearly, meron tayong celebration about HIV, HIV, AIDS. AIDS. Oo, nagkakaroon pa nga ng open forum dyan, celebration, munting celebration lang. Pero nawala yun eh. So I think it's about time na ibalik ulit yun, kapaborito Ajay. Yes. Para maging aware yung mga kabataan po natin. Ha? Sana maisip niya ng mga nasa gobyerno, mga nanunungkulan sa atin. Ang sabi ni Sir Jerome, happy birthday natin at si Bugalyon Sangguniang Bayan Secretary Miriam Quizon. May you have many more birthdays to come, good health and God bless. And happy birthday mula kwanto at si former Governor, former Congressman Amado Totanes Pino Jr. O Spines kwanto. Sa babati si Sir Jerome Antinorio June na 22 Portik, Bugalyon. Yes. Sabay Sir Jerome ha. Sabay. Si Justin Manuel Boss, Chief Idol, good morning. Oy, magandang umaga sa inyo. Oo. At isa pa na napag-uusapan din ngayon kapaborito RJ. Itong sinasabi natin na eleksyon sa barangay. Kamakailan, meron po yung pinasang batas ang Kongreso na gagawing 6 years ang term ng mga barangay officials. Pero ang Senado, nirevise pa po niya, niratify po niya yung proposed law postponing the 2025 barangay and Sangguniang Kabataan elections. So ang nasa Senado ngayon, ang version ng Senado is this. From December 2025 to the first Monday of November 2026 and every 4 years thereafter ang kanilang proposal naman. So may postponement. Para may postponement. So sa next year. Yun ang sa ngayon. Ayun ang Kasi proposal pa lang yan eh. Hindi pa po yan batas, lilinawin po natin. Hindi pa po yan batas hanggat hindi po naipapasa yung final version ng bill na yan at dumating sa harapan ni Pangulong BBM para pirmahan. Nasaan na yung Supreme Court decision? Yun na nga. So, ang daming nalilito dyan eh. Pwedeng kumwestiyon o questionin yung bagay na yan kapaborito RJ, yung constitutionality noong bill na yan. Yes, pero sa ngayon po, tinitiyak po ng Malacanang na magpapatuloy pa rin ang nakaragdang eleksyon ng barangay at Sangguniang Kabataan this coming December 1, 2025. Bagamat inapurbahan na po ng Kongreso yung House Bill number 11287 na naglalayang ang palawigin ang termino ng barangay at SK official kapaborito RJ. Yung yung palawigin, hindi postponement. Hindi postponement. Yung nakasad kasi is 2 years lang. Yes. Gumawa sila ng batas na kung magkaka-election man, yung kanilang termino is 4 years. 4 years. Yun yung malinaw po diyan, di ba? Ang version ng House is 6 years. Pero ang version ng Senate is 4 years. So dapat hintayin natin mag-merge yan eh. Para hindi na malito, ituloy na lang. Yung election sa December 1, then pagka naging batas yan na yung susundin. Di malinaw. Ang sabi nga ni ang sabi nga ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, si attorney. Si matapang na tao din. Yes. The elections, sabi niya, the elections will push through as long as no law has been issued to cancel or postpone it. No law or issued to cancel or postpone it. So pwede pa rin na magkaroon ng batas na i-postpone. Pag may mga naririnig tayong mga sinasabing ganyan. Pero kung ang sinasabi is hindi na yan may postpone because there is Supreme Court ruling about that, yun ang sigurado. Pero ang naririnig natin hanggat wala pa na naipapasang batas. So yung mga nagtatanong na kung pwede pa na mabali yung tayo natin kasi hindi pa natin masyadong
nakikita yung kwan dyan. Kasi sa side ng Matulong Malacanang, ni Rason. sa side ng Malacanang, Kapaborito RJ, nilinaw po ni Attorney Castro na ang presidente po natin, pangulo po natin, si President Ferdinand Marcos Jr. Pabor ba? Nire-respeto po yung legislative process. Legislative. yes. Pag legislative Ngunit, coming from our House at saka Senado. hindi yung sa lay, sa court. Oo. Pero ito yung pananaw ng Pangulo. Iginiit niya na dapat na ayon sa layuning pagkakaroon ng good local governance at pag-unlad sa komunidad ang anumang pagbabago. Baka may nakikinig dyan na may alam dyan na kung anong masusunod. Feel free na i-share yung inyo pong kaalaman tungkol dito. So yan ang importante. For as long as yung pagbabagong yan ay ang layunin po niyan ay magkaroon ng good local governance at pag-unlad sa komunidad, maaring pirmahan ng Pangulo yung anumang batas na yan po ay may layuning i-cancel or i-postpone yung eleksyon this coming December 1. Pero sa ngayon, wala pa rin pong batas. So, ang sabi ng COMELEC ay patuloy po ang paghahanda ng kanilang ahensya at sabi nga ni best friend mo, si COMELEC Chairman George Garcia, no choice ang COMELEC kundi mag-prepare pa rin. So pag no choice ang COMELEC, mag-prepare pa rin para sa mga nananalangin na tuloy-tuloy pa yung kanilang termino, may pag-asa pa kayo. Yes. Na baka ma-postpone. Oo. Kasi yun yung mga wordings nila, di ba? Pag babasahin mo, reading between the lines, di ba? Na mayroon pang pag-asa na ma-postpone. Pwede. Diba? Pwede pa naman. Pero tingnan natin, bantiyan natin, tingnan natin hanggang December, hanggang nitong July, August, mga kapaborito. Pero dami no, na dapat na pag-usapan. Yes. Speaking of COMELEC, inilabas po ng COMELEC ngayon, kapaborito AJ, yung kung sino yung mga nag-submit na ng kanilang SOSE. Yung statements of contributions kailan bang deadline? And expenditures noong June 11. So yung mga hindi nakapag-submite, wala na. Wala na. Ito may ano sila eh. May punishment may dyan. May punishment. Tingnan po ninyo. From the 64 senatorial candidates, 61 lang po ang nag-file. So ibig sabihin may 3 hindi nakapag-comply. Wala na silang plano siguro. Ito naman, 25 out of 28 political parties naman. So, 25, 26, 3 din ang hindi nakapag-comply sa mga political parties. At doon naman sa Jadapag Nasari party list, out of 154, 141 lang ang nakapag-submit ng kanilang statements of contributions and expenditures. At ito ang maganda. Lahat ng mga senatorial candidates na nanalo sa midterm elections na to nakapag-submit na ng SOSE. Kailangan kasi baka yan pa yung grounds matanggal sila eh. Matanggal eh. Ngayon pinapaalala po ng COMELEC na under Section 14 doon sa Synchronized Election Law ng Pilipinas, sinasabi doon that no person elected to any public office shall enter upon the duties of his office until they are able to submit their SOSE. Kaya yung mga nanalo, nag-submit na sila. Meron ba mga nanalo dyan na hindi pa nakapag-submit? Mahirapan kayo ngayon. Wala na eh. Nagtapos na yung deadline eh. Kasi pwede kayong mapatawan ng administrative fines. Yung mga kandidato, yung mga nominees and party list can face administrative fines. Sino kayang honest? Wala. Pag may na-disqualify ka, honest yun. Na statements of contributions and expenditures. Pag may honest, yung very honest talaga, madidisqualify ka. Bakit ka mo? Uber. Ito, real talk lang. Di ba? Honestly lang pinag-uusapan natin, kapaborito RJ. Sige. Ito, honest liknaan ito. Tinatanong mo kung may honest sa kanila. Ang gapaw. Ang gano sakoy, ang gapaw. Tanggap. Di ba may honest na disqualify ka?
Yung gobernador ng yung artista. 'Di ba? Doon siya na disqualify dahil over yung expenditures niya sobra. Sobra Sumobra doon sa sinasabi ng batas. Opo. na sose. Yes. Kaya na disqualify bilang gobernador. Yes. Yun, artista 'yon. Kaya kung may honest, yun na yun. Hindi. Pero wala. Wala kasi walang na-disqualify. Walang na-disqualify. Kasi alam mo, kasi sa totoo lang, if you have to follow yung panuntunan ng COMELEC, 5 pesos lang ata. 5 pesos, 10 pesos, parang gano'n, per botante. 5 lang, 5 ang alam ko Ay, walang maniniwala doon. Di ba? Ito nga lang lately, diba? bidang-bida si Busan Lee. Yun nga Di ba? Ang basihan dyan. So, dyan pa lang, kikita nyo na kung ano yung katapatan. Walang magsusubmiti yan ng talagang totoo ng ginastos. Ang tanong ngayon, stricto ba kasi ang COMELEC dyan? Basta insubmitted Tignan nyo kapaborito Jay. Kasi dala na monitor may gapi resibo nun busamli kasi. Ito di ba ang sabi ng COMELEC? Pero Los Buenos sa COMELEC kasi may mga friends naman tayo sa COMELEC. Sa COMELEC, sinasabi nila, after election, sa mga kandidato, tanggalin lahat ng mga tarpaulins. Libre pa dyan, nisulin na kiran lugar. Gano'n dyan siyudad na dagupan na pala? Wala na Wahala nira, kasabit-sabit. Kulantutan so ganyan nito Lanti. Kanyan siguro. Rame atalo, watan Pero no analo, maunor. Di man labalad kami, di man barangay may. Wala Ay, basta basta aputakan mo may eskwelahan nanang namubad man nila raraman so tarpaulin. Nako, listen nyo na. Para sublay mo ira may tarpaulin na iray yung kandidato ng barangay officials. Pero ito tatandaan po ninyo, napaka-importante rin na sinasabi ng COMELEC. Lahat ng mga kandidatong nanalo o natalo, hindi makapagsapit ng kanilang sose, they can be perpetually disqualified from holding public office for 2 consecutive elections according to the COMELEC. So, hindi perpetual. Dalawa lang. Singa, nasuspindi kayo dway taon. Hindi pala, for 2 consecutive elections, hindi kayo nakapag-comply ng pagsabit ng sose. After that, you can never run again. Kasi perpetually disqualified na kayo. Kaya may tip ako dun sa mga nanalo o kaya gustong questionin yung mga nanalo. Yan ang tignan ninyo. Yun, pwede yun. Kung baka makalusot. Baka ma-disqualify ka at ma-appoint kayo. Kasi may mga agdatan isisingan-singan Not knowing ang bigat pala ng parusa dyan. Lalo na yung mga kimandidato at talo. Yes. Kasi ang dala tulad nung isa, di ba yung may tarpaulin na kasi anyak lang konti normal, yung besiya. Di ba nag-number 1 yun, nanalo. Dahil akasi andain singit da. Kasi dyan tarpaulin to, may kakasi la. Maawa naman kayo. Maawa naman kayo. Pagka kumandidato ng ilang beses at hindi nag-submit din ng sose, hindi rin makakaupo. Yun. 2 consecutives na election. Consecutives o kaya 2 beses ka na kumandidato na hindi ka nag-submit. Yun ang parusa. Kaya itong requirement na ito para sa lahat, nanalo man o natalo, required mag-submit ng statements of contributions and expenditures. Okay? Magpapatuloy po likna ibalik kaya rin inasarin pakabatan pa imano malalapon din sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah! Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422.
0917-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Kanjat Maluwag. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:40 oras na natin sa Liknay Balay. Kalop kang tabi ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtariran ka paborito, Joseph Kanilang Bakanin. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio. At siyempre sa lahat ng mga single ladies, sina Nanay Bihing, Nanay Conching, si Madam Perla, si Kagawad Esperanza. Tan siyempre wala na single lady di tanya mandudengal pero mabaeng matlante. Mabaeng. Anto gabaya pabitlay nga ranto. Pero tawag ang kolabatlan J.A. Ja. Ja. Tagadman. Tagadja. Singa si Jamot na simple ko ha. Good morning. Oy, may dyan din sa simple ko. Si Ja, Jalin. Jalin. Ja, Miss Ja. Miss Ja. Okay, sa Eco Family dyan sa Kalasyaw, Pangasinan, Nalsyan, good morning mga taga-barangay Nalsyan. At sa Sungkoy, good morning. Wow, wow! Good morning din. Councilor Elias Villanueva, good morning. Talagang pangmasang dating. Ayan. At syempre, congratulations to us. Dahil syempre, sabi ng aking kaibigan, wow, sabi niya. Bakit? Dukule patalas sa siya kanda. It's a sign. Yes, diba? it's a sign. So may kinahinat na yung mga
ano sa atin. At dami nang nakikinig. Actually, tayo po hindi lang sa Facebook pati sa YouTube. Kaya kung may commercial po kayo sa amin mula sa Facebook hanggang sa YouTube, napapakinggan po nila. Yun. Kung baga sa sabi ko naman sa kanya, kung ang isang lugar ay matraffic, it's a sign of progress. Kung sa radyo naman maraming commercial, it's a sign na marami ng sikat na. Parang gano'n. Ibig sabihin maraming nakikinig kaya sa amin, maraming nagtitiwala sa amin. Yes. Parang gano'n yun. Kaya kung gusto nyo yung sumabay sa aming kasikatan, aliwan sa pagbubuhat ng sariling bangko, mga kapaborito, ay magpa-commercial na kayo sa amin. Ito, pwede kayong tumawag sa 0945-183-4352. Pwede rin sa 0991-934-9218. Tawag lang kayo, huwag kayong mahiya. Huwag lang this oras ng gabi. We are located saan? We are located at the 3rd floor, Jamil Building. Dito po sa may A.B. Fernandez East. Katabi po natin, we are in between SSS Building at saka nitong Tony's Lumber. Yes. Kaya feel free to visit us and call us sa ating mga binigay na number for your para yung ads, commercial ads. Yes. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Lingayen, Pangasinan. Dami pala dyan sa may public market. Mr. Jong E, good morning. Kumusta ka na? Good morning. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning. At kay Paing Palos, good morning. Sabi niya, good morning ka RJ at ka Joseph. Yan, good morning po sa inyo. Family, dyan sa Kalit, palaging nakikinig. Dyan sa Kalit. Alam mo, kapaborito RJ, halos araw-araw ko ngayon dyan kasi nagbre-brigada eskwela din ako. Pala. Oy, mabuhay ka. Mabuhay tayo. At mabuhay lahat ng mga nakikisama sa brigada eskwela. Kaya binabati natin yung Kalit Teaching Force, headed by their officer in charge, principal, OIC principal si Sir Jojo Jose. Yan. At siyempre yung kanilang chairman ng Brigada Eskwela this year sa Kalit Elementary School, si Madam Evelyn Torero. Good morning. Malaking morning. May ano diyan, high school wala, elementary lang. Oo. Sa amin doon sa Barangay Dulag, kakatabi naman yan, Dulag, Basing, Amangkuro, Balugo. May high school doon, yung Dulag National High School. Na sakop din niya pati yung mga Dulag Lingayen, Basing Lingayen. Doon na rin sila nag-aaral. Yung mga nandyan kasi malayo na pagka nasa sila. Oo, sa bayan. Pupunta pa ng bayan, malayo na 'yon. So yan ang pinakamalapit sa kanila. So diyan na po sila nag-aaral. Yes. Yan. Hi, good morning kay incoming Vice Governor. Vice Governor. Vice Mayor. Si Taktak mo, Maminta. Ay, good morning. Sa Vice Mayor. Barangay Pulong. Vice Mayor, papaspasan niyo ko na yung days at may kontrata. Okay. Tani, urungla, kwanda. Mapitok sulo dalan na sa Rugaw. Yung daan. Yung daan na ginagawa. Sumasabay kasi doon sa ginagawang daan din doon sa amin sa Barangay Basing. Napakahaba nun. Yung project ni Congressman yon. So sumasabay din doon sa project na ginagawa doon ngayon sa Barangay Dulag. So Vice Mayor, medyo bagaan nyo rin maganda isa at least yan kasi pagka yan kung saan manggaling yung pondo, may pondo na yan. Yes, may pondo na yan. Actually may pondo na yan. At alabat lang talapod sa panuran-uran no maminsan da ituloy sa pansiminto taon tabang may siminto. Pala. At na per day may kontraktor. Kaya tinitignan naman yung weather. Yes, yung weather. Sana umaraw ng konti ngayon para tuloy-tuloy na yung pagsimento doon sa daan. Yes. Ito, breaking news, mga kapaborito. Gusto ko yan. Breaking news. Si former President Rodrigo Roa Duterte, uwi na? Humihiling po nag-file po ng kanyang petition na siya mabigyan ng interim release from detention. Pero hindi uwi. To an undisclosed country. Basta wag sa Pilipinas siguro. Wag sa Pilipinas o wag sa daheg, wag doon sa kulungan, kundi sa isang bansa. Parang may malapit lang siguro. Kasi
kung kailangan, 'di ba, na may hearing, makakadalo, parang gano'n. Yes. Pero wag lang doon sa kulungan. Pwede ba 'yon? Pwede naman. Ang sabi ng kanyang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman, the government of an undisclosed country has expressed its willingness. So walay sa kaya bansa, yagabay ton ang pupuan si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kaya sa kwento ng Attorney Kaufman, Mr. Duterte is not a flight risk and custody is not necessary to ensure his appearance before the court. And accordingly, there is more than good reason to believe that Mr. Duterte would not embarrass his hosts and the hospitality afforded him by violating the terms of his release. Yun mo, siyempre, singa tinagibida ka, manggawa ka ni kalukuhan. Yes, oo. Siyempre, nunuton mo man. So, si katutan, so singa pasiguro. Pasiguro. May man host bilang, bansa, agtumot ira kargad alanganin. Parang ganoon. Kasi kung ko lang ti ka paborito, RJ, epekto kaya to ng pagbisita ni ate mo. Kasi may... Di ba may pronouncement si Vice President Sara Duterte na kung yung kapatid di ba? Nagpakulong. Ang magpalalabas. Ikaw naman, ikaw ngayon ang may duty na palabasin. Di ba? Parang ganoon. Ang ating dating Pangulo. Yung sinabi niya Kasi yung may nagtatanong kung, di ba, kung bakit may impeachment, kung ano na yung sinabi ni yun na yung sinabi rin ni Vice President, di ba? Oo. Kung ano talagang rason. Sige bagaton, mabata-batar laya yung palapag ng Senadora Amy Marcos. Yes. Kakampi niya talaga, kakampi niya talaga. Pero kung titignan mo naman, may picture nga sila, family picture saka naman kung apag-apagan mo yung katunungan, nga mamupaglimot labat nasa katunungan si Amy. Parang ganoon. Yung sinasabi na liklahan ng baloy. Di ba? Basta ang importante, ang pupuntahang bansa ni former president is a state party ng Rome Statute. So parang malapit lang si Rin. Malapit hindi binanggit? Hindi na binanggit Basta so yun yung parang petisyon ng kanyang abogado. Yes. So dahig yan. Sa ICC. Sa ICC. Para ma-release doon sa kasi matanda na rin Kung baga enjoy life na sana yan Kaya nga alam mo yung naging mensahe ni Vice President Sara nitong Independence Day, may laman may laman talaga. Ang sinabi niya doon sa kanyang mensahe, itong sabi niya, kapaborito RJ i-quote ko siya sabi niya sa kanyang mensahe, huwag isuko ang ating kalayaan sa mga taksil. Uy, nako. Maraming beses na nangyari yan, kapaborito RJ. Sa ating history, maraming mga heroes natin namatay dahil sa pagtataksil ng kapwa nila hero din. Hero naturingang hero din, pero nagtaksil doon sa isang hero. Pero naging hero pa rin, kapaborito RJ. Alam niyo yan sa history, balikan niyo sa history, makikita niyo yan. Yung mga, di ba, may bayani nga nang pumatay sa kanya, bayani din. Di ba? May naging presidente diyan, nagtaksil doon sa isang kapwa niya hero pa rin silang dalawa. Sa mga listahan ng mga bayani, nandun yung kanilang mga pangalan. Yes. Pero alam mo mensahe ni Pangulong BBM, yung fake news, yung kasinungalingan ay salot sa kalayaan. Ouch! May nasasaktan dyan. Pero matagal na yan, yung kasinungalingan, katilaan, nansaman ni daklatan. Matitila. Fake news, kasinungalingan, ouch! May nasasaktan. Meron. Marami Merong ang mahilig lang sa salita, ala sa gawa. Diba? Ayan. Salot daw yan sa kalayaan natin kaya nako, pakikinggan kaya si Pangulong BBM dyan. Yung fake news, mga maling impormasyon, mga kasinungalingan, na siyang salot sa ating kalayaan, mga kapaborito. Meron pa ba yung panunumpa sa mga kawani, parang gano'n? Meron pa Meron naman. Maglilingkod ng tapat. Oo.
Actually, sana sa mga bumibigkas noon nasilot may sa mga yes, sa mga elected officials nanunumpa yan. Sa mga empleyado ng gobyerno na nagiging regular, nanunumpa rin ang mga yan. Oo, nanunumpa rin ang mga yan. Di ba may panunumpa ng mga kawani ng every Monday, di ba? Oo. Meron yan. Meron din yan. Every Monday, flag ceremony, bukod dun sa panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Merong panunumpa. Panunumpa ng mga kawani ng gobyerno. Meron yan. Iwan ko lang kung ito'y nasusunod pa rin at na-implementa sa ibang mga LGUs. Nako. Oo. Pero may mga ibang LGUs talagang faithfully talagang sumusunod ang mga to. Oo. Siguro mangilan-ngilan lang yung mga may tawag diyan sa Pangasinan mamaya mababanggit ko din. Meron yan yung mga sinasabi nila pero hindi naman nila sinusunod. Taliwas dun sa kanilang intention. Sa kanilang sinasabi. Yung kanilang sinasabi, taliwas dun sa kanilang tunay na ginagawa. Mahirap yun Di ba? May kilala ka, ganyan. Di ba? Ayaw ko ng ganito, pero nangyayari. Uy, pero ito masakit. Masakit realidad ba to? May sinasabi ni Attorney Christian Monsod. Ayun yung palaban din. Isa sa framers ng 1987 Constitution. Christian Monsod, si kanya. Sabi niya, posibleng umanong kasama ang ilang senador sa statistics na 73% ng mga Pilipino ang hindi pamilyar sa mga nakasaad at itinatadhana ng Constitution. Siguro dahil hindi nyo nilinaw. Baka hindi pa nila binabasa ang kabuuan ng Philippine Constitution o kaya nalimutan. Pero di ba sa kolehiyo pinag-aaralan Pinag-aaralan yan yung Philippine Constitution. One of the una pa yung preamble nga Oo. Pinabibigkas yan pinamemorize yung preamble. Tapos ang preamble, yun na, bawat section ng Constitution, although hindi lahat natatopic. Sa totoo lang, kulang ang isang semester para pag-aralan lahat yun. Although, siguro depende na sa nagtuturo. Mga importante lang siguro. Yun lang, tinatalakay, mga importante lang kapaborito, Ajay. Bill of Rights, Ayun importante. Yun ang unang-unang tinuturo yan. Tapos yung composition ng Senate, Congress, tapos duties and responsibilities ng President, Vice President and other elected officials, tapos yung COMELEC, composition ng kung anong duties and responsibilities ng COMELEC, ano pa ba yung pinag-aaralan natin sa Constitution, yung mga constitutional offices. Saka ang nangyayari kasi pag may pinag-uusapan, yun lang ang sinesearch para yun lang ang hindi buo na pinag-uusapan yung buong constitution. At lalong buti ngayon madali na dahil may internet na, pwede mong makita yan, search mo lang, di ba? Like before, kailangan mo pa talaga ng libro. Di ba? Ang pwedeng makakaintindi niyan kasi siyempre yung mga kumukuha ng law. Kasi talagang page by page pinag-aaralan yan, binabasa yan kapaborito, Ajay. So anong sabi niya 73%? 73% hindi daw. Hindi nakakaalam. Pero dapat pag elected official ka, pag-aralan mo yan. Dapat. Diba? Kasi dapat alam mo yan. Oo. Di ba? Oo. I do believe pinag-aralan din nila. Otherwise, hindi sila pwedeng makipagdebate doon kung hindi nila alam yung kanilang sinasabi doon. Kasi magiging katawa-tawa lang sila. Ibig ko ngang sabihin, kung may pinagdidibatihan, doon nila lang pinag-aaralan. Kung yung section lang na yun. Yes. Pero yung sinasabi nating kabuuan, siguro mangilan-ngilan lang. Yung talagang nipatlop datay kargay yan, Constitution. Ano ba yung punto ni Attorney Monsod? Doon lang ba? Mukhang doon lang sa impeachment process ang sinasabi niyang punto niya na 73% kabilang na yung mga senador walang alam sa batas. Doon lang sa bagay na yon. Pero sa ibang bagay naman, maraming provisions yung Constitution kapaborito, yes.
So I think they also understand kasi may mga provisions doon na tungkol sa education, tungkol sa family. Di ba? Tungkol sa trade and industry, ganun, commerce. Meron doon. Nakalatag yan sa saligang batas natin. Hindi ko alam kung saan ang punto ni Atty. Monsod dito. Doon lang siguro sa impeachment. No, ha? At hindi ko rin alam kung may kinikilingan din siya. Kaya nabigkas niya yon. Pero kahit na sabi nga nila, yung kahit hindi ka abogado, basta mapalabasa ka about lay, tapos ekonom, nantaan mo. Available naman yan sa internet Pindutin mo lang, meron na, dyan na, lalabas na. Mapag-aaralan mo na, pwede mo nang basahin. Talagang gusto mong pag-aralan at sa puso't isipan, pwede. Yes. Para may ma-set ka rin. Tulad din natin, pag kami dinidiscuss tayo, siyempre nire-research natin. Totoo yan. Para at least, di ba? Alam mo yung sinasabi mo, hindi ka tatawanan. Tapi ibagang palpalaran. Kakuanan mo, tulad yaman na, ikaw mo, tama na, wala dara mo. Agay, nayari man wala uluto. Teknik ng ilayan. Ayun to man, ibubulgar ko lang. Kay Sir June Jubillanos, good morning, best friend. My padre. Oy, good morning. Good morning. At siyempre... yung correction ni Jerome, ano yun? June 20 daw. Hindi June 22, yung birthday ni yung date na yun kasi, Congressman, former governor. Si Junior yun, 22. Yung kanyang jersey, 22 buwan yun. November ata. 22. Okay. So, napagbabaliktad mo. Yung number lang. So, happy birthday po in advance. Nung si Jerome tantato namin. Nahari ka, Jerome. Walay listahan to yangan ko. Walay diary to. Benang kapalay mo lang. Yung oras sa atin talaga. Ang kapula? Tani 8:58 lang. Kapantimplak na siyempre, mansasami ka mo. Amo lang tayo yung dadalan niya minuto, oras. Kanyan Jet Police na oras, dapat i-convert tayo into Kinyanay na. May productive, so agaw tayo na yan. Of course. Para masaya. Masaya. Yes. So, antabayan po, susunod gaga ng number 1, yung kapaborito, Joey Baby. Ako lupakan tabi lalang uladlik na ibali, sari magtiriran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tansay magterlingkor, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timo na technical side, si Engineer Richard Olanday, the faithful one, tanman ang harulawas. See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Sa Monday na, sa Monday. Friday pa pala ngayon. Sabi ko nga, kasasabi ko lang kanina, Friday the 13th pala. See you Monday mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara